Ha? Akit ang sakit. Iba na to. Iba na to. Merong isang bus na matulin. Ang bus na ito ay uubod ng tulin. Para sa akin, isa lamang itong kwentong pambata. Kwento nung maliit pa ang mga anak ko kapag pinapatulog sila sa hapon or sa gabi. Ngayon, malaki na sila, gawin natin katotohanan ang bus na matulin at gumala hanggat gusto. Kasama ang buong pamilya. Dito lang yan, sa nag-iisang pinakamasaya ang pamilya ni Dandan. Isang pangalan na lang mo? Tapos ito pakibigay po doon sa driver nyo. Sa labas po babayaran paglabas nyo, ma'am, ha? Bamboo Sanctuary ng St. Francis Xavier ng Diocese of Baguio. Okay, so ililibutin ni Mutya ang Mama, Bamboo Sanctuary. Okay. Yan. So ito yung kanilang nursery ng kanilang mga bamboos. So, natakot ako. May nakita akong nakalutang. Tingnan nyo. Akala ko may tao nakalutang. So, di ba? Ang ganda ng ano dito. Parang Japan. Ang lakas maka-Japan. Oh. Napakatahimik at napakalamig ng lugar. So, guys, magandang itry nyo po dito pagka pupunta kayo ng Baguio. Wow, ang ganda! gusto mo din ako dito. Ay. Umakyat tayo dito sa view deck ng Bamboo Sanctuary. So makikita mo yung Baguio City. And then some houses. Siyempre ang ganda, oh. Woo! Stranger to my eye, slowing my pain with his fingers. Woo! Flying with his word, feeling me softly with his soul, feeling me softly. Baba din tayo. Ha? Akit ang sakit. Iba na to. Iba na to.
tayo. How we do it so but a moan as the moon is over you. Don't mind our face, we are puyat. Yeah, puyat But and still. pagod. Slay! Yeah. Baguio pa more! Naka-joke pa. Boots! Yeah, boots na we're walking. And that's what I do. Tang! Boots what I Pero, do all the night. Ingat-ingat, baka malaglag tayo dun. Hindi yan, elevator daw yan kapag ano. Instant gulong. We should be careful. Look at the sky. Isn't it clear? What did you think, Mike? May gumagalaw dun, may gumagalaw dun. May gumagalaw dun, may gumagalaw dun. May gumagalaw dun. It's just the air. Tapos biglang tinuklaw ka eh, no? No littering. Ano meron dun? It's just There's a bangin. elevator. Kung gusto mo daw. It's only for one person. Pagkasyahin. Oh, sexy girls. We are should the walk sexy girls. Ano yun? Pretty girls walk like This, this. this. Pretty girl walk like this. Wala na, saan? Putikan na ako naglalakad. Kabatay, tapos ulit tayo, na? Maganda kaya. Uy, ingat ka! Ingat ka, ingat! Sakit pa naman to. Ingat ka, ah. Make I think I'll look for rabbit. Guys! Oh, ito na naman tayo sa mga basahan na station. Oh, let's go. sige. This. Philostachys bambuswidis Castiglioni. Ba't kasi Castellani bamboo na lang? Pinahirapan pa tayo. Ay, nako. Bambu na lang, good oy. Iisa lang naman yan. Uy! Castellon Bambo. Ay, wait lang, Galing wait mo, lang. no? Pudaya. Pudaya pala. Puday dyan. Saan ang puday? Saan puday? Basahin nyo nga kung may puday. Saan may puday? Temperate and subtropical. Hard and ornamental. Kaya pasok tayo ulit. Hanggang maliligo tayo. Pasukin natin yan. Kuya, oh. Doon. Nadaanan na ito. Tara. Thanks. Ay, maliligaw daw tayo sa mama. Nasaan na ba si... Nagkirasan si... Juan. Ingat ka na. Ingat ka kasi.
Halika. Tingin. Why? Halika. Ikaw? Next. Happy tayo? Next. Happy lang kami daddy kasi sugar. Oh. Wow. Yan mo na lang kuya kay baka malaglag. Ako tahimik lang sa umpisa. Pero wag mong pipilitin. Ay, okay sa sayo. Sarap ba? Kung tingin. Bakit ganito? Doble. Doblete. Fantasy na. Titikman natin ang taro and strawberry corn. Taro? Ube? Taro and ube. Same. Strawberry. Magtaka ka pag sili yan. Sa Baguio ka lang makakita ng nag-ice cream habang malamig. Mainit naman ah. Try mo sa Manila yan. Napakainit kayo. Kaya nga. Kapal na ng anino. Oh, kunin mo na. Oh, sarap. Thanks. Whoa! Ito bunga nga. Alas 9 pa lang. Wala na. Wala pa lang. Wala yung laman. Pa lang. Ice cream. Tayo sa ating pagbisita sa Diocese of Baguio Sanctuary. So ngayon guys, saan tayo pupunta? A few moments later. Mga masahero talaga yan. Sawa ni Tita. Daddy! Daddy is late. Okay, ang tinatahak na daan. Bakit? Baba tayo dito or paakyat tayo dito pa ganyan. Pababa na lang. Baba na lang. Yes, Mama, Expo City. May flowering bonsai si Sarah. Cereza, pansepres, blue with flowering bonsai. Money maker. Oh, may mini maker. Yayaman ka na yan. Celery. Ito, talong yata ito.
sobrang init dito at sobrang dami ng tao dito sa Mines View. Wow. Mainit mo. Mainit na. Sa mga taga Corinto, mga kapatid,